Hello po mga boss, magandang umaga po. Meron na naman po tayong panibagong project. Samahan niyo po ako. Magpapalit po tayo ng deep well motor pump. At ayan nga po, base sa nakikita nyo, ayan po yung kanyang sirang motor pump na dapat palitan. At yan naman po ang kanyang pressure tank, 42 gallons. At yan po, nagsimula na po kami magkabit ng Gold's pump, 1 horsepower. Yan po yung pinakamagandang klase ng motor para po sa deep well po natin. Ito po ay gabi namin ginawa dahil sa kahilingan po ng ating customer, dahil po sa wala po silang tubig. At yan po, ginawa natin ng paraan na magawa kahit gabi na. At pasensya na po kayo mga boss, hindi ko na po na-videohan ang pagkabit ng wellhead. At ayan na po, tapos na po, naikabit na po namin. At yan po, gumagana na po ang lakas po ng pressure ng tubig. Iba talaga ang performance ng Gold's pump. Napakalakas na po umigop. At yan po, pinasok na po namin sa system. Ikinabit na po namin. Ayan po, kumakarga na. At gabi na po, overtime na po kami. Okay lang po, basta po ay nakapag-rescue po kami dahil po sa kailangan ng may-ari ng bahay ng tubig, kasi po wala po silang ibang option or reserve water para po kinabukasan. At pasensya na po kayo at kung inyong napapansin kung bakit dyan po nakakabit yung pressure gauge sa taas ng wellhead, at dahil po sa gabing-gabi na wala na pong mabilihan ng plug, kaya minarapat ko na po muna dyan siya po ilagay. At dito naman po sa itaas yung tamang lagayan ng pressure gauge, hindi ko lang po matanggal yung plug dahil po sa nabilog na. Napersa po siguro nung dating gumawa hanggang sa mabilog, ayon, hindi ko na po matanggal. At napagdesisyonan po namin nung katiwala po ni Sir na siya na po daw po bahala magpalit niyan kinabukasan ng gauge saka ng plug. Gagamitan lang po ng welding para po yung matanggal yung pagkakadikit ng GI plug dahil nabilog na po siyang nangusto. Hanggang dito na lamang po. Maraming salamat sa inyong panonood. At please like my page, PGB Plumbing and General Home Service.